Mga master, ano kaya yan? Yung taro to? Yun na. Kumagalaw siya, oh. Na ano lang. Ang madulas kasi. Yun. Yun siya. Gumagalaw siya, oh, yan. Yan. Ano kaya yan? Halos pareho siya ng bato. Pero gumagalaw yan. Yan siya, oh. Yan. Ano kaya yan? Yan, oh, gumagalaw siya, oh. Baki ano naman, baki dito. Shell ba yan? Part ba siya ng starfish o ano? Parang linta eh. Oh? Anong nilalang yan mga lodi? Pa-ID naman ako. Yan siya, oh. Pa-ID ako mga boss. Bilis din naman, oh. Bilis din siyang gumalaw, oh. Pa-ID ako. Tignan natin. Uy, sumabit. ID ako. Anong kabinado niya? Sarap. Ano kaya yan? Si Origin. Hindi si Origin. Ay, tigas. Tigas yung ano niya. Ay, kuntik na. Pinahirapan na pa ako, ha. Ayan. Uy. Ayan siya. Parang lintay. Tigas. Tigas, parang linta. Ano kaya yan? Parang linta. Ayan, oh. Grabe, makapit, oh. Ano niya? Ayan, makapit yung ano niya. Parang linta nga siya. Kung sa gala. Ayun ko ano yan.